Hello mga rakiterang misis! Isa na naman itong recipe na pwede pang negosyo. This is a perfect dessert para sa nalalapit na Pasko o pwede rin sa Valentine's Day. Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang tempting na fudgy goodness with rich cream cheese and chocolate flavor that you will surely crave. Tara, samahan ninyo ako sa aking kusina at tuturuan ko kayo kung paano ito gawin. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano tayo magkukosting, magkano ang ating puhunan, at magkano rin ang magiging kita. So let's get started! Welcome to Jenny's Kitchen! Pero bago ang lahat, please click the subscribe button and push that bell para notified ka sa mga susunod ko na uploads. So let's start! Ang unang gagawin natin ay ipaghalo natin ang mga dry ingredients sa isang mixing bowl. Ipaghalo natin ang 1 cup na flour, 2 tablespoons ng cocoa powder, at 1/4 teaspoon ng salt. Then, set aside muna natin ito. Next is, i-prepare natin ang ating 2 eggs. Ganito ako mag-separate ng eggs. Break the eggs in 1 bowl, saka natin siya ilalagay sa final na bowl once na good ito. Once good ito, saka natin siya ipaghalo sa mga all goods na egg. This way, nakaka-save na tayo ng cost at naiiwasan pa natin ang contamination. Then, in a bigger bowl, ipaghalo natin ang 3/4 cup na white sugar, 1 half cup ng melted unsalted butter, then ihalo na natin ang itlog, then imimix natin ito until the mixture turns into lighter color. Then, we can add 1 tablespoon ng red food color. Then, ipaghalo natin ito ng konti until the mixture turns into bright and bold red color. Balance the sweetness, maglalagay rin tayo ng 1 teaspoon ng white vinegar at 1 teaspoon ng vanilla extract. By this time, ihalo na natin ang ating dry ingredients sa ating wet ingredients. Then,
Gently fold para wala na masyadong air na ma-incorporate sa ating mixture. And our red velvet brownie base is now ready. Magsiset aside lang tayo nito ng mga about 1/2 cup para sa swirl mamaya. Ngayon, ang gagawin na natin ay ang ating cream cheese batter. Sa isang malinis na bowl, ipaghahalan natin ang ating room temp na cream cheese at 1/4 cup ng white granulated sugar. Mix natin ito hanggang maging creamy ang ating mixture. Then, ihalo na natin ang ating 1 egg. Para mabango, magdagdag din tayo ng 1 teaspoon ng ating vanilla extract. And our cream cheese batter is now ready. Ito na ang exciting, mag-a-assemble na tayo. Uunahin natin sa bottom ang ating red velvet brownie base. Then, ile-level lang natin ito gamit ang ating slotted spatula. And on top of this, ilalagay na natin ang ating cream cheese batter. Then, ile-level natin ito gamit ulit ang ating slotted spatula. Lalagay na tayo ng brownie batter on top of everything. Ito ang magbibigay ng drama sa ating pretty at napakaganda tingnan na red velvet cheesecake brownies. Then, gagawa tayo ng swirl gamit ang isang hotdog stick or any skewer na pwede mong gamitin, you can make it on your own way. Now, look how pretty it looks! Ngayon, ilalagay na natin ito sa ating preheated oven of 340 to 350 degrees for about 25 to 30 minutes. So, after 30 minutes, this is perfectly done. O diba, sa napakagandang tingnan, madali itong ibenta sa inyong mga family and friends. Surely, you can impress them.
Let this cool for about 1 to 2 hours before ninyong isipin na pwede na ninyong kainin. Dahil mas madali itong islice at mas masarap kainin pag medyo chilled. This is really a beautiful treat para sa inyong pamilya, para sa inyong mga customers, at para sa inyong mga kaibigan. Ang daling ibenta. Actually, this is good to go. Pwede nyo na itong idiretsyong ilagay sa inyong packaging. Pero dahil gusto ko ng tikman, syempre, nag-slice na din ako. So, this is now our chewy, fudgy, and pretty delicious holiday treat. So, what's not to like? At syempre, pag tayo ay nagbibenta, ilalagay din natin ito sa isang presentable na pastry na packaging. Huwag niyo rin kalimutan na pwede kayong maglagay ng inyong personal notes or pwede rin kayong maglagay ng label sa inyong packaging para magbigay tatak o brand sa inyong product. At ito na ang Red Velvet Cheesecake Brownies na ginawa natin. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano to inenegosyo at kung paano tayo magkocosting. Lagi nating tandaan na pag tayo ay magkocosting, i-consider natin ang presyo ng bawat ingredient sa ating lugar. Para malaman natin ang cost ng bawat ingredient, susukatin natin ito in grams. Sa ganitong paraan, makocost natin at mako-convert each ito into pesos. Ang total na puhunan natin ay 321.85 pesos. Kung gusto natin itong i-retail, magkukost ito 20 pesos each. Kung ibibenta natin ito ng 650 per box, kikita tayo ng 51%. Kaya't simulan na ninyo ito sa inyong mga kusina at mag-start na kayong magnegosyo. Tikman natin! Nagustuhan nyo ba ang aking negosyo recipe ngayong araw? Then give this video a like and let me know in the comments down below. Thank you for watching my video. Stay safe and God bless us all.